for today's video, sasama ko kayo sa aking DIY hair color at home. So, nung March 10, nag-order ako sa Shopee ng list or lise. Actually, open na siya para naka-ready na yung products. And then, this is in the shade soft brown. So, I have a black hair ngayon, pero we'll see kung ano yung magiging color payoff. Siyang indications kung ano yung mga hair, kung gaano ka bright or ka dark yung hair mo, and kung anong kakalabasan niya after applying the product. So ako, I'm having dark hair. So ang sabi niya, ito daw yung magiging kalalabasan ng hair ko. Hindi pa ako naliligo, guys, bear with me kung medyo bruhilda pang aking itsura. So ngayon, papakita ko naman sa inyo yung kung ano yung nasa loob nitong product kapag na-order nyo na. So, ito, meron daw siyang solution 1. So, I think this is the solution 1. And then solution 2. This one, the solution 2. And then the foamer cap. This one. Kasi dito lalabas yung foam. And then of course, the gloves here. Hindi ko pa siya nabubuksan. So, later, buksan natin siya. And then, the rinse off treatment. So, ito, kapag after 30 minutes of applying, pag ni-rinse off nyo yung bubbles, ito ang ipang-rinse nyo. Okay? So, babasahin ko lang sa inyo, guys, yung procedures niya on how to apply this product. So, step 1, pour the solution 1 into solution 2 and gently turn it upside down a few times to mix. So, ito daw solution 1 is ipo-pour mo siya sa solution 2. So, meron namang numbers dyan na mag-guide sa inyo kung anong solution siya. So, ito daw, ipo-pour mo siya dito, gently. And then, after pouring, kunyari na pour mo na siya dito, yung solution 1, igagano mo siya, like, the upside down. So, sa napanood ko sa reviews, ginawa na lang 5 times. So, 1, 2, 3, 4, 5. Pero, mas mabagal, syempre. So, after yung next step is squeeze the center of the bottle to dispense foam. So, kapag nagawa nyo na yung ganun-ganun, papalitan nyo na yung caps into foamer cap. So, eto. Ganun mo siya. And then, kapag napalitan na, isi-squeeze mo siya. So, automatic na lalabas dun yung foamy or yung product mismo or yung bubble na tinatawag nila. Na-apply ko na sa buong hair ko. So, actually, hindi ko na ubos yung product. Kasi I think enough na siya para i-cover yung manipis lang naman kasi talaga yung buhok ko. Pero parang medium length siya hanggang dito. So, yan. So, I make sure naman na aabot siya hanggang sa scalp. Kasi minasage ko siya muna before applying sa buong di ba yung first layer, after nun minasage ko siya, and then after nyo i-massage, tsaka nyo na ubusin yung product. Pero ako kasi, in my case, hindi ko siya inubos kasi I think sapat naman na siya, I mean enough naman na siya to cover yung buong buhok ko. So
So, nakapag-timer na rin ako ng 30 minutes. So, there. Ayan guys, so tapos na ako mag-rinse and ginamit ko na yung kasamang treatment dun sa box. So, ngayon, reveal time na and 3, 2, 1. Ta-da! Yay! Na-achieve naman yung soft brown na shade na gusto ko. So, very subtle lang siya. So, yan yung direct sunlight niya. Actually, nanditong part yung natural light natin. Medyo kasi hapon na. So, medyo gloomy na siya. So, ayan yung shade na soft brown. So far, I'm liking it. So, very, very soft yung hair ko after ko mag-rinse because of the treatment na kasama dun sa box. So, wala pa akong ligo niyan, as in wala pa siyang shampoo and all. As in, water lang talaga yung pinang-rinse ko, pati yung kasamang treatment. If you're interested to buy the product, available siya sa Shopee. So, I will link it down below na lang. So, for only 449 pesos, makakabili na kayo ng ganitong kagandang quality na hair color brand or hair color product. Diba? Ang ganda. Ayoko na kasi yung super bright na like yung dati kong hair color na para siyang pa-blonde na. So ngayon, very subtle lang siya. So kapag medyo madilim, akala mo black siya. So okay lang din naman sa akin yung black. Pero kapag may araw na, meron na siyang soft brown na color. So, I love it. Aura-aura na tayo, B. So, thank you guys for watching this video. Please like and share and please click the subscribe button down below. And see you on my next one. Bye! I love it. 10 over 10. Yeah. I've been feeling so down. Yeah. Can you tell me why?